Makikita po natin na ano pa, greetings, mahalaga rin po ang greetings ha. When the angel Gabriel, please share the, okay po, ayan, greetings. Ano ang meron sa isang pagbati? Kasi po, greet ni Angel Gabriel si Mama Mary. Meron po itong influence at impact. Yan po ang meron sa isang greeting. An act of communication, we intentionally make our presence known to each other to show attention or suggest a type of relationship. Usually, cordial, yung kaibigan, or social, or formal. Kahit kung mapapansin po natin, di ba, kahit yung greetings po ni Mama Mary, it triggered something. May impact, may influence. No, ano nangyari? Greetings makes what? Connection. And can change a person's entire being. Kaya, connect and change. Yan po ang nangyari nung greet ni Angel Gabriel si Mama Mary. Hail, full of grace! The Lord is with you. Blessed are you among women. Kaya po yung dinadasal natin, biblical po yan. Ha? Nag-connect. At because, dahil may connection, ano ang nangyari? Si Mama Mary gave her yes and she conceived by the power of the Holy Spirit. Yan po ang nangyayari kapag tayo po nakikipag-connect through our greetings. Something happens. Something good happens in our lives. Kaya importante po yung greetings, ha? At nangyari is, when Mama Mary gave her yes, thus changing the entire course of human history. Wow, ang ganda, no? Buong history. Why? From condemnation, we had hope. Remember, di ba? Hope, yung cloud rising from the horizon. We have hope for salvation. Ang dami nagagawa po ng greetings. Halimbawa, when Mary greets Elizabeth, ano nangyari? Si John the Baptist, nagtatatalon. Tayo po, pag binabati po ba natin ng ibang tao, uy, kamusta ka na? Nagtatatalon ba siya sa galak, sa tuwa, or sasabihin niya, naku, ayan ka na naman. Ano kaya ang meron sa greetings natin pag binabati po natin ng ibang tao? Good news ba pag nakikita natin, or not so good news, di ba? Si John, hindi pa nga nakakalabas sa kanyang, sa womb ng kanyang nanay, pero yung kanyang action, yung kanyang pagtalon, leaping for joy, was already speaking of what? Of his testimony that the Lord is present in their midst. Kaya po ang ating greetings can bring the Lord to other people. Di ba ang turo ng Bible, pag pumasok ka sa bahay, sabihin mo, peace be to this home. Kaso kuminsan, ang nangyayari po, pag matagal tayong hindi nagkikita, ang unang lumalabas sa bibig natin, minsan napapamura tayo. Diba? Lalo pag hindi ho tayo maka-Diyos, hoy, kamusta ka? Hindi ko masabi. Diba? Foul words ang nangyayari. But a person who is filled with the Holy Spirit, filled with Christ in their hearts, yung mga binibitawan niyang pagbati, it is what? It is so powerful that the person receiving and hearing your greetings reacts also in a holy matter. Kasi po may influence ang greetings natin eh. Sabi nga po ni Mother Teresa, let us always greet each other with a smile, ngiti. For the smile is the beginning of love, sabi ni Saint Mother Teresa. Kaya minsan sa charismatic po, mapapansin po natin kahit may problema yan, laging nakangiti. Amen. Ayun na po ba yung senyas? Amen po. Ayan. Laging nakangiti. Yan po ang trademark ng isang charismatic. Hindi mo mapapansin, hindi mo halata may problema yan. Bakit? Laging nakangiti. Kulang na nga lang kapag ililibig na, nakangiti pa eh, di ba? Minsan nakakita ako ng ganyan sa, ano, eh, pag sa mga wake. No, kahit anong klaseng makeup, minsan talaga makikita mo hindi siya nakangiti. Pero pag yung taong yun namuhay ng banal, no? Kahit sabihin natin kulang-kulang yung makeup, parang nakikita mo napaka-peaceful, no? Nakangiti, may aura, may kinang, kumbaga may sparkle. Why? Because permanent na ang ngiti sa ating mga buhay eh. Kaya nga ang sabihin mo natin pag may nakikita po tayo, di ba? Kamusta ka? Natutuwa ako. Buhay ka pa, ha? Buhay ka pa? Hindi, joke lang ho yun, joke lang ho yun. Tinatataho ko lang po kayo, no? Joke lang. Ibig sabihin lang po, smile. Mahalaga po kasi ang pangiti.